ba? Nakita pa dyan.
Never naman siya nagkilos. He was always there for us. Yun lang, babaero lang talaga yung daddy ko. iba yung magnet niya sa mga chick. Pero alam mo, in fairness naman Tito Dolphy, hindi sa gina-justify natin pagiging ladies man niya. Talagang lahat naman ng partner niya, lahat naman ng Sa bagang naluto. Laban kang Naga City, tapos mas balik, Traspaso, Pagmon, Padaan ang Naga, sa NCF eh. NCF baga, kaya College Foundation. Hello po. Dahil kasi punta ka kay Ma'am Sisi.
But